with WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukig, Paborito. Bunuan Gese, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyanlinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Liknaay babalay! Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Liknaay babalay! Good morning, good morning, good morning. Masantos San Mabig, good morning na Miyerkules. Petsa 17 da bulan na September 2025. September la. Malapod sayan oras lang ulay ang kadalas 9 na kabasan.
Wadjala so programan pitalaran nyo. May paruntal na saray balita impormasyon. Na saray matuan likna ay balay. Siyempre kolob kanta bayo, saray kapaborito yo, amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Dan kapaborito Joseph Canilang Bacani. Jadaspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Medyo mayumyam so chimpo lapod bagyon si Mirasol. Sol. Pero sa likna ng balay natan, singalik na antimat at malikat at atang tanagagik. Ni Pakar dasatay impakabawi. Nasamay kapanyanak yaugaw. Ditana the Lingayen District Hospital. Yan nanunutan ng agaw na simba tatang tanagagik. Anon wala so ng panggap ya nurse. Taning kwanto na gawanda so pan-check up ni Samogaw antisyong paway. Pero agtula impawil. So simba na labi hanggang sa nagaw na Lunes. Alabi ang lamat ang gapod puder na ina so samay anak tunya. Ngad ng karuman at ni pawilla at say pamilya na sa may kapanyanak kiugaw. Abunbunan tulamay na gay lelikat to kalamor at atang tanagagik untan mat suliknaan. Nasara yung balay tan manusubaybay at sayan ingkagawa at atang tanagagik. Yan nanunutan ya tampulmat ya ginanggan na gobernur so saray kukulanira na hinsya na piano manggawan tampol na investigasyon tan na resolba so abitlan na impangala na ugaw anggad ng gawamat na sa case conference so saray kabyangan na otoridad. Eda panamaglay ng Police Provincial Director Merculio dan sa Chief of Police na bali na Lingayen Lieutenant Colonel Gonzales. Tanuntan mo saray kabyangan na Provincial Head. Imamuditan si Board Member Jerry Rosario bilang si Katoso Chairman na Committee on Health. Ang gada ng karuman at ni Pawil nala so abitlan ugaw at atang tanagagik. Tapyano nakabatan tayo ano paano niya abawe so abitlan ugaw nasaray pamilya Carpio. Tanuan to so motibo nasamay angala. Nasamay ugaw. Ya tagamat da binmalay at atang tanagagik. At kuntakan tayo so Lingayen na PNP, Penjaduntan at opisyal. Yan nakabatan tayo. No antun talaga so samay way. Yan pakabawi na abitlan na ugaw. Pinablimiran dumarangal. Alright, medyo wala ni katungtong na Police Lieutenant Colonel Junmar Gonzales. Asay Chief of Police na balay na Lingayen. Karuman tanggaman na ginawa so yung presenta saray pumapalapag. So samay bitlanugaw.
At after that, tatang tanagagik. At ginawa da so impanimbestiga. Na tinuputan so samay suspect ayang ala na bitlan ugaw. Ito kasi kininala to. Although wala lara so pimapaway. Ya dalat-dat na samay uncle na o kapinsan na biktima na maugaw at social media. At gabay tayo ya opisyal ya nakabatan at panamaglay na sa chief of police. Nabalay na linggayan na anto kasi so samay sengegan antoy matuan rason no akin at inala na samay suspect so samay ugaw. Inablimiran na dumerengel. Although jada initial ya investigasyon at na impormasyon pinablimiran dumerengel at akonsensya samay suspect may angalaugaw ya inchat tumet nilan lamang may kapinsan na samogaw ya ang ipost sa social media na samay ing kagawa kanyan na abawi so abitlan na ugaw. Kaya at ingkalikatan nasaray mililik na lawas sayan na ingkagawa tatang tanagagik. Gana si katimot di manlikat timot. Sakay anghel so ni Pawil say pamilya to. Ay kalamor at kumatlo nanak, primeron laki. Nasay pamilya Carpio, kompleto lay pamilya. Bulirak ni. Kanyan ng palay gitla. Di ba? Good morning, partner. Good morning, partner. At bali-bali, kaya napito yung ko mo nagunuyan si Hepe. Nagunuyan, tawala ni Katungtungda. Tapian jaruntan at naalata so detalye. Opisyal, Opisyal, ya detalye. Say nababa sa tilabat at report at abawi labat. Further details is unknown. Kung paano dan na-recover may ugaw, pero nung babasang ko may walay entrapment yung ginawa da. So siguro, ng post at social media may nan-kidnap kung paano i-deal tula. Hindi mo. Sa initial investigation, kapaborito Joseph, nan-chat at sa may ang i-post, may kapinsan to, may biktima, konsensya. Kaya in-chat to, impawil to. So walay transaksyon si agawa at sa kabiyangan na may ang i-chat. Ay may ang i-post sa social media. Ako nabi ngaran to, kontan, antam ngaran to. May implita busis to. Pero karumanan kong tuloy kapaborito RJ no sa may biktima at tagabin malay. Yaon. May suspect mo tagabin malay. Tagabin malay mo. May sakit taga kamay inarlaman kanawalan. Aman may susakay Santa Rosa. So kanawalan may biktima. May angala taga Santa Rosa. On. Karumalante at impresentayad sa rape mga palapag. Diba? At after that, indiretso la sa police station, may suspect, demandala tinuputan. So, nani. Walay importante katong tong labat ng Hepe. Tapi nakabatan ta. No anto so talagan motibo na samay angale ugaw. Tani 2 days lang to Yes. From Sunday, Monday, then Martes, Abawi, Nipawil, may ugaw. So ito kasi ginawa to. Di ba? Away. Although sa ikwan nakapulisante kapaborito RJ, at nayarin talo sa timot la, wala rin arumya detalye, ya aga nayarin ibawag at publiko. At sa rin kapulisan, lulagya
manggagawa na malat ni investigasyon, Mhm. no panon ton agawa. Panon ti agawa, no panon ton akapan disguise, Oh, may lanti. suspect. Di ba? Adloob mismo Mhm. na sa ospital. But atan at sakay eye-opener Mhm. at parte na sa probinsya Pangasinan. Yes. Oh. Actually, Di ba wala suganggan. ra may lapses ya Oo. in dala dat to may kapinsan to may biktima. Yes. Oo. Although out of that, wala legan natin ng governor, mas palutan dala natin sa Oh, seguridad dapat lang. Oo. at sa ospital na probinsya, kabiyangan latan so sa may pangarom na saray security personnel, Mhm. pangipakat na saray CCTV cameras, tan sa may pangipatuntun na may stricto standard procedures. Tapian jaron tan at na siguro labat so may kaligtasan na saray pasyente. Yes, yes, Oo. yes. Oo. Kasi mantakin mo Kasi no maminsan yung kapaborito liknaan. yes. Diyan sa may experience ko mula, observation ko is in and out so saray totoo. Mm. Sa security guards, pero los benos, pasensya kila, in my observation istoryaan dala ba? Mm. Agda sisita, no, si pararaman niya ang lulob, agda inspection, no, antura may awit dat bagda, something like that kapabrito RJ. So, but this time, nanang tilatan siguro at ating tanagagik ya, medyo stricto ang daranatan. Yes, And hopefully, yes. Oo. it will continue. Yaman san siya kasi that is In a and out, private iray, that lalo is a dyan public sa hospital. may outpatient. Mm. Oh, di ba? Ang daming talagang tao diyan. Di mo na alam kung sino yung gagawa ng kabutihan Mm. o kaya yung gagawa ng kasamaan. Yes. So, sa nangyaring yan, kapaborito Joseph, talagang dapat lang na may baguhin. Yes. Oo, para hindi na maulit. Ito, In the future. In the future, Wala nang oo. mangyayaring ganyan. At sana may iwasan na natin kapabrito Archie. Buti na konsensya. Mhm. Ayun ba talaga ang rason na konsensya talaga? Oo, kaya nag-chat siya. Okay. Siya mismo ang nag-chat. Mm. May conversation pa na Talaga? pinost na. Okay. Na bawal bang ganito, yung para bang ay socialist. Pero hindi yun excuse. Of course. Sa kanyang sa kanyang ginawa. Mm. Dahil syempre, alam mo naman, 'di ba? Actually, Abduction yan. a crime has already been committed. Yes. Siguro yung may konsensya, that will be a mitigating circumstance Yes, na pwede yes. mampalumaw Mhm. na sa may kasalanan to. Mhm. Pero crime is crime. Of course. Oo, 'di ba? Talagang, Abduction. yes. Kung mapapatunayan sa korte, yun na yun. Kung ano man sentensya ng korte sa kanya. Mhm. Maliban lang kung papatawad ng pamilya. Diba? Maliban lang. Pero sa nangyari, sabi ko nga kanina, partner, talagang maraming masaya. Of Para course. may mililik na lawas. Sayay ingkagawa kasi, di ba, naliknamot Yes. Di ba, samput laya anak daman. Yes, Kasi nampaligate la Nampaligate la. Kasi, According to an information. yes, according to the family, at sa may non-post mismo, Mhm. at mikatluya laki. Ay, mikatluya anak. Pilplimiron laki ni. Mhm. Kaya nampaligit la si Mrs. Tapian, siyempre, mo la, agmalaran na irapan niya mampabalog na sari anak la. Mhm. That's family planning. Yes, yes. Oo, Tapos ano pa, partner. And that's responsible parenthood. Yes, after 12 years. After 12 years. Isang nanyugtan, may, Imagine. di ba? Iya nag-alagarda ka lang mo. Oo, na idadasal dan baby boy. Baby boy. Then, yun nga. Kaya ito na. Huli na. So, Palagit pero, na. ay nako, may dimalan mo to dyan, masalimot ya istorya man to, Colorful ang buhay ng bata. Tapos, So, he will always be remembered. Tapos For biglang kukunin. Biglang, ano kayong motibo? Yan yung mga tanong natin. Tayin po ninyo. At mamaya, dahil sabi ko nga kanina, kapaborito Joseph, after the yung presentation,
dun sa bata, sa mga mamamayan, in-interrogate, inimbestigahan. Baka sakali, baka may connivance or whatsoever, dito na natin tunayan, no? Kaya malalaman kung ano yung talagang motibo, kung ba't niya nagawa. May nagtulak ba? Mga question na dyan, na ganyan. Mayroon ba siyang transaksyon? Nasabi mo kanina, baka Or dinidil baka na. meron siyang kamag-anak Na walang anak. empleyado doon Oo. sa loob ng ospital, something like that. Kaya mamaya malalaman natin dahil sabi nga ni Provincial Director nung nakapanayam ng mga mamahayag, di ba? Siyempre may makakasuhan administratively, baka dun yun sa ospital, di ba? At criminal na kaso. Doon naman sa nag-abduct nung bata. Ayan. So, antayin natin na mamaya pa, mga 8 daw, kapaborito Joseph. Habang hinihintay natin, mamayang 8, gusto lang nating ulitin ulit, kapaborito RJ, yung paano na to? Yung Come and Watch, Saysay na Kalasyaw stage play. At saka yung Grand Coronation of the Faces of Kalasyaw in celebrating the Tourism Month with the theme Timeless Charm, Sustainable Tomorrow for Kalasyaw on September 29 sa Kalasyaw Sports Complex. Saysay na Kalasyaw is a fundraising program of the Municipality of Kalasyaw with Mayor Patrick Agustin Karamat to augment the needed fund for the town's scholarship program and increase the number of recipients. So, Saysay na Kalasyaw po yan, come one, come all, for the future of our young generation. May ticket, may ticket yan. Mura lang naman. Mura lang. Mga magkano? Affordable. Mga 150 to 250 to 200 to 250 to 300. Mga ganun. Pero alam nyo, yung pagpunta dyan, di ba? Ano na kayo, You will be enlightened. You will be enlightened how Kalasyaw was born, ano yung rich history ng Kalasyaw. Plus, at the end of the stage play, makakapanood pa kayo ng mga faces of Kalasyaw. Saka may enjoy nyo na nakapag-contribute pa kayo. Kasi yung proceeds para naman po sa pag-aaral ng mga less fortunate but deserving student, di ba? Na taga Kalasyaw. Marami akong kamag-anak diyan sa Ambutal, diyan sa Dinalawan, yung mga gumagawa ng puto. Piray family, Diaz family, mga Dumalanta family, mga ganyan. Disina family, yan. At yung mga tagapakinig natin dyan sa Lungos, Kalasyaw, Eco Family, good morning. Good morning. Magandang umaga po sa inyo. Siyempre, nandyan din yung down-to-earth na konsyal nila, si Wow! Oy, Councilor Elias Villanueva. Okay, mamaya sa aming pagbabalik, mga kaibigan, dyan lang po kayo. Dahil kanina pa, ang dami nang nagtatanong kung paano na ibalik yung bata, di ba? Anong motibo, nung kumuha, di ba? Mamaya, makakapanayam natin si Police Lieutenant Colonel Junmar Gonzales. Galing yan sa galing dito yan, sa Dagupan. Dito sa Dagupan? Yes. At naging hepe din pala ng Kalasyaw. Diyan sa Kalasyaw, Pangasinan. Pero nang nandito siya sa Dagupan, hindi siya yung happy yata. Nasa sa deputy siguro, next to the hepe. Okay, magbabalik po kami pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga to. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iren Sunata. Son ang puta-putang Iren impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR
MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupeño. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan
Tuloy-tuloy sulik na ay bali at ating tanagagik at sayan kabasan. Siyempre, kaulap kan tabi ni Sari Magtaryuran kapaborito. Amigo RJ Bere Jimenez at your service always. Dan sa Magtarilingkor, Magtaryon kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. At sayan bagta at ating tanagagik na pituyawan tayo mismo. So, hepe, na bali na linggayan si Colonel Jomar Isang dalagang morena. Sige. Colonel Jomar Gonzales, anto ha? Yes. At walad linya tayo natan, tapian jaruntan, at nakabatan tayo sa aramniran detalye at satan, so impaka-recover na sa may newly born, baby, laki. At antisutan balat, wadyan niya, mangitiraran na lugay sa kanya. Good morning po, Colonel, sa inyo. Good morning po sa inyo, sir, at sa tagapakinig ng inyong programa. Opo. Si Joseph Bakani po to at saka kasama ko po si kapaborito RJ Jimenez. Colonel, paki-kwento nga po sa atin, pidalat nyo pala, Pangasinan kayo. Ay, Tagalog. Paki-kwento na lang po, Sir Colonel, kung paano po na-recover yung baby. Ano, sir, yung pagkaka-rescue, kasi every now and then, sir, nagre-reach out po ang inyong abang lingkod or any of my representative sa police lingay na nag-a-update po sa status ng yung nangyaring abduction. Ngayon, sir, yun nga, biglang tumawag sa akin yung family nung yung pamangkin ng biktima, si Sir Edmar, at ang sabi po niya is sir, na may nag-PM sa akin kagabi pa, hindi ko siya na-replyan kasi sa sobrang pagod, sir. Ngayon, ang sabi niya sa akin, binasa namin, sir, inanalyze namin. Then sige. Yung demand niya, ibigay natin yung gusto niyang demand. So now, kinakailangan yung pinsan mo ay ma-recover natin at makuli yung nag-abduct sa kanya. Nabanggit niyo may demand, sir. Ano po yung demand ng suspect? Hindi, ibig ko sabihin, not actually may demand. Kung ano yung demand niya. Okay. Sige. So far, wala naman po siyang diniman. Ang gusto lang po niya, maibalik yung mga nagastos niya, yung mga transportation niya nung kinuha yung bata or yung siguro pinangpakain niya doon sa bata, doon sa sanggol. Gatas, yun lang po yung ano niya. Then, umuuna po kami. Then, nagbigay ang opisina po ng Lingkay, nagbigay po ng certain amount, amount of 2K, para lang po yung ano. Ngayon, sir, ang nangyari is habang kachat niya, yung abductor, may nakaano po tayong, hanggang makuha yung bata, may nakabuntot, may kasama po siyang intel operatives natin na babae. At yun nga, tapos may naka-standby pa tayong yung personnel natin na mga operatiba rin. Kasi kung meron gumawa man siya ng hindi kaaya-aya, at least meron tayong pang-responde, sir. Ngayon yun nga, in-invite sila at naging successful yung rescue operation na inabot kaagad o kinuha kaagad nung kamag-anak ng mga biktima yung sanggol. Then our operatives nag-take charge sila doon sa paghuli doon sa abductor. At yun nga, nandito na yung natin, yung suspect natin. Ngayon, baka pailan na piniprepare na po at pailan ng kaso. Papailan na po natin ang kaso. Sir, pwede pong malaman kung nakausap niyo yung suspect. Ano po yung dahilan at dahilan na ginawa niya po yon at bakit po niya binalik at taga saan po siya?
Actually, hindi namin kinausap. During the course of investigation, alam nyo naman yan, sir. Opo. Hindi mo basta-bastang mag-extract Yes. ng information sa kanya without A lawyer. without the presence of his own desired Lawyer. lawyer. Opo, oo. Oo. Kaya ang nangyari, ito ay base doon sa conversation nila ng yung kasama namin. Si Sir Mar, siyang nagtanong, nakikinig kami. Kukonsensya daw siya at saka with the amount of certain 5,000 para ilabas lang yung sanggol sa hospital. Pero siyang kausap, sir. Pero yung kausap niya, hindi ko muna pwedeng i-reveal, sir, kasi on process pa po kami. Pag na-file namin to, tsaka kami magpa-follow up, sir. Kasi baka pag pinasabay-sabay namin to, sir, lumampas kami sa reglementary period, hindi po namin ma-inquest yung kaso. Oo. So may kausap pala siya, sir, ano ha? Opo, sir. Oo. So that explains why bakit alam ng biktima yung araw at oras ng paglabas ng biktima. Ano, sir? Yung kausap niya, sabi ko, sir, that explains why parang alam na alam nung suspect yung araw ng paglabas at oras ng pag-alis, pag-discharge doon sa pasyente sa ospital. Actually, hindi naman ganun, sir. Hindi naman. Wala kaming narinig na ganun yung sinabi nung okay. nabasa doon sa ano, sir. Oo. So, ngayon pong araw na to, isasampa na po yung kaso. Ano po yung kaso isasampa natin, Colonel? Ganito po yun kasi, sir. Usually dapat, sir, pag nag-file ka ng kaso, it's up to the prosecutor, duty inquest prosecutor, kung ano yung ilalagay niyang kaso. Basta ang ilalagay po namin for proper evaluation and disposition. At ang gagawin po namin, sir, is lahat po ng evidence, documents, anything na pwedeng related doon sa ifa-file nating kaso, doon po sila mag-i-evaluate ang duty inquest prosecutor kung ano yung karapat-dapat na ifa-file natin at doon sa mga kasama niya na cohorts niya during the time of incident. So na-establish na rin po ninyo, Colonel, na hindi lang siya ang may gawa niyan. She did not acted on her own. Meron din siyang mga kasama. Yes po, yung katulad ng sinabi ko po kanina, sir. Narinig po ninyo. Yes, oo. Okay. So, nandito po sa linya natin si kasamang RG Jimenez at may tanong din po sa inyo, Colonel. Yes, sir. Good morning. So, anong oras po nabawi ito kahapon, sir? Ano na, sir, Anong oras? Anong oras po? Alas 12 na, sir, ng tanghali. Ay, alas 12. Alas 12 ng tanghali. So, nung nahuli ito, Colonel, talagang yung bata okay naman. Yes po. As far as I'm concerned at doon din po sa bata, okay naman po. Pero afterward, sir, in-advise po ng ating provincial director na si Police Colonel Arbel Merfolio na bago umuwi, mag-undergo muna ng medical check-up po yung bata. Okay. Hindi pa po ba pwedeng malaman yung identity nung suspect natin? Anong pangalan, ilang taon, ganon, Colonel? Huwag muna, sir. Okay, sir. Ayun, naputol. Okay, teka, tawag ulit. Tawagan natin ulit. Naputol So, hindi siya nag-isa. May kasama po yung suspect, mga kapaborito, according to Colonel Gonzales. At ongoing pa rin yung investigation. Hindi pa rin identified kung sino yung kasama niya. Kailangan munang ma-file yung necessary case pagkatapos ma-evaluate, ha? Hello, naputol. Okay. Yes, sir. Go ahead, sir. At ito, malaking
malaking accomplishment at syempre yung pamilya ho ng biktima talagang yung kanilang kagalakan at naibalik yung kanilang anak, Colonel. Actually, sir, yung nangyaring entrapment operation, I took the guidance and wisdom kung paano po isagawa yung operation, entrapment, yung pag-rescue sa baby. Tinawagan ko po ang aking provincial director na si Police Colonel Arbel C. Mercolio, sir. At ang niya po sa akin, Junmar, ganito ang gawin mo, ganito. Yun pong advice niya yun, ginawa natin at naging successful naman po ang operation. O kasi nung nakapanayam ng ating mga kasama sa hanap buhay, mga media, si PD, mayroon ng parang tinutumbok na mga anggulo. So may mga CCTV din dyan, may before na nag-chat yung suspect natin. Meron na rin po kayong mga sinusundan na hepe para talagang ma-recover yung bata. Yes po. Actually po, subjected for na po kahapon yung natin for video enhancement. Yung nakuha natin mga CCTV, sir. Okay. So napadali lang dahil sa mismong siya yung nakonsensya, nag-chat. At saka sir, yung nagkaroon din kami ng lead yung sa computerized cartographic sketch po ng ating forensic group. Kaya nung nakita po, nung pre-set namin doon sa kamukha nung karto yung suspect na na-aresto. So mayroon na. Okay. Yes po. At pero yung nasabi niyo kanina, hindi pa pwedeng divulge yung motives, yung suspect natin. Yes po. Huwag muna, sir. Okay, maintindihan po namin yan dahil under investigation pa, yung kaso. Kasamang Joseph, okay na? Okay na. Thank you, Sir Lieutenant Colonel Gonzales. Baka may gusto pa po kayong sabihin o kay advice sa ating mga kababayan, lalo na dyan sa bayan po ng Lingayen. Go ahead, sir. Ang lang po namin, sir, ang masasabi lang po natin, nagpapasalamat kami doon sa mga tumulong for the fast rescue or recovery po ng baby ng mag-asawang Carpio po, sir, in behalf of Lingayen Police Force. Open po yung aming opisina at para matulungan po yung mga kababayan po natin dito sa municipality po ng Lingayen. Thank you, sir. Mabuhay po kayo at marami pong salamat. Okay, kapaborito Joseph, medyo hindi pa, pasensya na kayo mga sumusubaybay kung ano yung motibo, hindi pa pwede naisiwalat hanggang, alam mo na, naintindihan natin. Dahil so far, gumugulong pa yung investigasyon, baka may wala ninabakada. Kapaborito Joseph, pati pangalan ng suspect, pero maplas sa social media, ikaw alam mo na kung taga saan di ba? Taga Santa Rosa, babae, taga Santa Rosa, yung suspect po natin. At sana maibigay yung hustisya. Yan, sa mga biktima, Kasi, yung may nagunigon sulik na. Ang sakit lamang, may mental kill lamang, di ba? Stress. Yes, stress and torture and everything. Mental torture, parang ganun. Yung alikna na Saray Pamilya Carpio. Pero the good thing is okay yung bata. Pero okay yung pag ang nakapanayam natin siya, kaya pwedeng kinokontak din natin yung nagpo-post yun. Malalaman mo lahat sa kanya. Yung mga conversation nila before na mapasa kamay ng ating kapulisan yung suspect natin dito. Siya nga ho pala mga kapaborito, pinapaalam po ng Municipality of Manaoag
na wala pong pasok preschool to elementary level, public and private, sa Wednesday, so akala September ko ngayon. 17. Ngayon, 17, di ba? Ngayon? Oo. Anong kwan? Akala ko because of Bagyo, malayo Yes, naman. yes. Bagyo din? Yes, under Executive Order number 61, Series of 2025, an order declaring the suspension of face-to-face classes from preschool to elementary level, public and private schools in the municipality of Manaoag today, September 17, due to intermittent weather condition brought by Tropical Depression Mirasol. All are advised to take precautionary measures and stay alert for further updates from authorities from the municipality of Manaoag. Yes. So walang pasok ngayon sa Manaoag. Sa Congress kaya, may pasok din? Ha? Sa Congress? Di ba may investigasyon? Iwan ko, pero ang Quantum. sabi, ang sayangasang kapaborito, RJ, nagpaalam na raw Sino? si House Speaker Martin Romualdez sa kanyang mga kasamahan. Ano? Nagpaalam? Baka Nagpaalam. babakasyon lang. Hindi. Kasi ang sabi, kapaborito RJ, ang sayangasang napunta siya ng Malacanang. Ang nagpapaalam siya sa pinsan niya to take a leave. A leave. Pero ang sabi daw ng Malacanang, wala, hindi pwedeng leave. Resign. Kunta. Resign. Totoo yan? Yun nga Di ba yung mga may... mangyayari daw ngayon yun. Kasi di ba nung nabuo yung ICI, di ba may question tayo Yes. na kung di ba kung sakali may mapatunayan may implement ba yung parang di ba? Oo. Di ba sabi naman sagot ng presidente walang kamag-anak parang ganoon din. Walang sasantuhin. Walang sasantuhin. Walang sisinuhin. Saka ngayon nagpunta sa Malacanang. Para nagpaalam daw. Ayon daw sa sayang-usang sayang akala. Hindi yan. Sayang-usang lang. Hindi totoo. Kasi alam mo kung sinong grinugrum nila ngayon na papalit sa kanya. Si Deputy Speaker Faustino Bujidi III ng Isabela. Northern Luzon. So, sa yung na sisipat nila ngayon na mukhang papalit sa kanya kay Speaker Romualdez. Hindi kaya just to... At mangyayari daw yan ngayong araw na to. Kasi So, just let's to watch and see. Tune down. Alam mo yun? To tune down. Yung issue para lumamig ng konti. Alam mo kasi kasi galit na yung mga hindi, tao. Kasi may napipintong, 'di ba? Kailan 'yon? Yung 21. Malakihang niyan. Actually, maraming nananawagan. Merong ang isang pari nanawagan. Ito ang panawagan niya. Pakita nga natin kapaborito Nixon. Panawagan niya sa pari. Kakapiak kasi before baka ito. Kasi pag-aaralan Punta po tayo sa People's Monument, People's Power Monument sa EDSA Shrine at ipakita natin na kakaisa tayo, galit tayo sa korupsyon. Sama-sama para sa kinabukasan at sama-sama sumpuin ang korupsyon at iparating sa ating pamahalaan at sa lahat ayaw na natin ng korupsyon. Sama-sama po tayo, September 21, EDSA Shrine ng People's Power, alas 2 mag-uumpisa. Mabuhay! Kita mo yan, kapaborito RJ. Pero yung iba, panawagan ng isa is 9 o'clock, nandun na sila. Pero ito baka kiniklear lang natin dito. Nagpapayag lang tayo ng liknaan Yes. Baka mamaya sabihin Hindi tayo nag-iinganyo baka nag-iinganyo tayo Siyempre balita tayo Liknaan yan. Liknaan. Baka mamaya liknaan at saka balita yan. Sasabihin di ba? Parang nag-iinganyo tayo. Hindi ho. Yan yung mga balita na dapat yung malaman. Kaya pinapaalam po namin sa inyo na yan nga po may inuorganisa na malakihang at malawakang rally sa September 21 dyan po sa EDSA.
Kasi sabi nga naman ng Malacanang dyan sa magaganap na rally, sumusuporta sila. Sumusuporta. Because of that issue na pinaglalaban ng mga magrarally. Wag lang, To ganon. stop yung korupsyon at yung nangyayari na pagwalda sa pera ng taong bayan, na ayon naman sa Malacanang, yun, parang sila yung nag-umpisa. Laban din nila yan. So, sinusuporta nila yung Pero mga may grupo. kondisyon, wag lang. Wag lang lumagpas. Wag lang lumagpas na pati ang nasa Malacanang ay ganon. Hindi. Kasi sabi nga ng palasyo dyan, sumusuporta sila sa ganyang mga pagkilos dahil pagpapahayag ng kanilang damdamin at iisa daw yung kanilang pinaglalaban. Pero yung itong tanong ngayon, kapaborito RJ, kung sakali at magre-resign nga si Speaker Romualdez. Totoo yan, nababanggit yung kanyang mga pangalan. Kung sakali at madabit yung kanyang pangalan, ay matatapos na ba yung pagkadawit ng kanyang pangalan sa kanyang resignation? Hindi. Siyempre, harap din siya sa investigasyon. Yun. If ever. Kasi iyan naman ang sabi ni Secretary Vince Dizon. Di ba? Kahit nag-resign na sila, habulin pa sila, pati kayamanan nila, sabi pa. Actually, naka-freeze na naka-freeze nga para mahabol. Para mahabol. May balik. Yes. Kung mapatunayan. Yung mga bank accounts ng mga contractors ay pina-freeze na po. Yes, ganun yun. Pina-freeze na po yan ni Secretary Vince Dizon at meron siyang inilabas na mga order. Ito, breaking, kapaborito RJ. Ayan na. Several House sources confirm that Isabela Representative Faustino D. III will be elected Speaker today, Wednesday, September 17, replacing incumbent Martin Romualdez. Ngayon. Sources also said Romualdez is expected to formally announce his resignation the same day, meaning today. Breaking news po natin yan. Breaking news. So yan na yun, hindi na sayang-asang. Hindi na sayang-asang. So mamaya, antayin natin. Natupad na yung sayang-asang. Nagkatotoo yung sayang-asang kapaborito. So yan yung sinasabi mo. To tone down. Tone down? Para medyo, di ba, lumamig. I don't know if this could tone down yung galit ng mga tao because billion ang pinag-uusapan nating pundo rito kaya kapaborito. ngayon, saka yung tanong mo na ginamit sa kampanya sana para sa charter change, ginamit sa AX and TUPAD and everything. Remember, before election. Ano pa yun? Hindi lang doon sa itong mainit na issue about this flood control. Yes, kasi yun din ang sinasabi. Nagamit kasi yung pera sa mga ganung proseso. Before flood control, meron pa. Yun. Yung AX and everything. Remember, before election, kaliwat kanan yung pagbibigay ng mga AX and everything. Kapaborito RJ. Kahit election period na, meron pa rin nagpapamigay ng AX. I don't know why the COMELEC did not notice that, kapaborito RJ, that yung pagbibigay ng AX na yan, even the Vice President noticed that na yan is a form of vote buying na kasi diba, because panahon na ng eleksyon. Yung nandun siya sa Lingayen, siya yung bisita diyan na nagpamigay ng yung pagmamahal din. Yes. 'Di ba? Yun ang sinabi niya mga na simple vote buying. Kaya namayagpag yung mga pero Los Benos mga ilang kandidato because of that. Nako. Na sinambot that election. Yes. Natanong ka pula. Ang kapula. Kumple na lilikas doon. Socialist. All is quiet in the Western Front. Kondalante. Kaya ang reaksyon ng mga iba dyan, siyempre, yung nasagap mo kanina, parang ang sakit man. Just to file his leave sana of absence. Mag-leave sana, mag-abroad sana tapos hindi. Actually, noon pa man, kapaborito RJ, may sinasabi na si Vice President Sara. At by the way, humarap si Vice President Sara
sa hearing ng budget niya sa House of Representatives. Contrary doon sa sinasabi ng mga balita na hindi siya humarap ng mga unang araw. Pero pinabulaanan po yan na ang chairman ng budget hearing sa House of Representatives na si Congressman Alvarez, 81 years old lawmaker natin. Tanda na. Yeah, siya mismo ang nag-make ng move na kahapon dapat schedule ni Vice President Sara Duterte at humarap po siya sa kanila. Sinagot niya lahat ng kanilang mga katanungan na pati sa pan-troubled abroad, tinanong Dani Capabrito RJ, and she said to them na wala siyang ginastos, wala siyang hinugot na isang sentimo sa kaban ng gobyerno sa kanyang mga troubles sa ibang bansa. Personal money niya. Siguro pero meron pang isang atribidang congressman din, tinanong niya, magkano naman yung gastos? Wala ka nang pakialam, private na yun eh. Tama naman. Kung pera ng gobyerno, kailangan busisihin. Kung paano mo ginastos. Yes, kung private na, wag mo nang pakialaman. Atribida, ngangalitan ko lang. Ay, sige. Di natameme. Ay, natameme. Pero yung chairman, wag na binaat tumala. Siyempre. Tapos na yung oras mong pagtatanong. Let's go to the kwan. Yes. Bigyan naman natin yung kasi oras yung iba. pagtatanong, Kapaborito Joseph, okay yon. Pero pag sinabi niya na wala akong ginastos na pera ng gobyerno, stop ka na doon. Wala nang Stop pakialam. ka na doon. Kasi wala ka nang pakialam doon. Hindi mo na kailangan tanongin kung magkano lahat ang ginastos niya. Binudget niya, part of it, kinuha niya sa kanyang, yung budget niya. As a official naman yung kanyang pagbisita dahil kinakausap niya yung ating mga FW, di ba? Then it's an official business, di ba? Yes. Pero kung sinabi niyang pera ko yun, wala ka nang pakialam. Pera niya eh. Chismoso yun, chismoso. Maritos. Okay. Maritos. Baka siya yung bagyo ngayon. Nanusulsul lang. Sa ating pagbabalik. Ito, bago tayo magpa-commercial, ito yung naging reaction actually ni Vice President Sara Duterte patungkol dyan sa itong kaso ni Speaker Martin Romualdez. Ito yung kanyang naging reaction. Yes, ma'am. Opo. It was actually for last Friday. Ready naman niya last Friday para pumunta dito. But the budget sponsor decided to defer it until Tuesday morning. So ngayon yun. Present ng budget ng Office of the Vice President at pag-defend ng approved sa DBM under the National Expenditure Program. Just like last time, kayo lang din siya mag-isang marap ngayon sa budget hearing ko ng OVP. Yes. Nag-usap kami ng mga kasamahan ko sa Office of the Vice President and syempre lahat ay apprehensive pa sa nangyari noon sa mga personnel. Nangyari noong committee hearing sa House of Representatives sa mga personnel ng Office of the Vice President na ang daming kinabahan, ang daming nagka-anxiety. Pag ikaw presidente ba, tapos makikita mo na based on the budget kung paano binaboy yung pera ng bayan, mag-aantay ka pa ba ng commission o ng Truth Commission o ng kung anong commission yan? Actionan mo kasi kaagad dapat yan. Unang-una, sinabi ko na noon na nagpumili siya ng speaker na involved sa bribery, nakalagay sa isang kaso doon sa Amerika. Klarong-klaro na doon na involved siya sa racketeering at sa bribery. So, ikaw ba, Presidente ka pa, ilalagay mo ba yung ganyang klaseng speaker? Siyempre, hindi na, di ba? So, anong nangyari sa budget natin? Na-racketeering din. Siyempre, sumabog na. So, hindi ako makapagsalita sa Department of Public Works and Highways, pero makapagsalita ako sa DepEd kung anong nangyari. At sinabi ko na sa inyo, alam niya, in a cabinet meeting, sinabi sa kanya kung anong nangyari sa Department of Education budget. Ang ginawa niya is nag-change topic siya. Ano pa bang komisyon, anong truth commission, anong investigative body pa ang kailangan mo? Nandyan na yung budget, nakikita natin kung paano siya kinuha. Di ba dapat nun, diretsyo mo na gawin, tanggalin mo na yung speaker mo, sabihan mo yung mga kaalyado mo,
sa House of Representatives, alisin mo yung budget, tapos panagutin mo na yung mag-lifestyle check ka na dyan sa mga congressman at sa mga staff nila. Dami dyan, may bahay sa abroad. Hindi niya alam kung ano gagawin at masyadong mabagal gumalaw. Nagmamadali ang Pilipinas. Niman. Si Katutan, so reaction to. And Vice President Sara Duterte at ating tanagagi kadsatan. Untuloy sulik na ibalik, karinin na sa rin pakabat, dan paimano manlalapunin sa rin manangang tabay. Ang puta-putang Iran balita. Mga hayop to mga tao to, hindi tao to mga tao. Ang sinungaling ay asawa ng magnanakaw. Ang puta-putang Iran sunata. Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult. With 8 billion live LCS. Yakult. That may reach the intestines alive. Yakult. Helps improve digestion and boost immunity. Yakult. With proper diet and exercise. Yakult. Kaya panalo ka dyan. Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now
and call Barbert Salon for men and women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barbert Salon for men and women. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Alas 8:40 sa oras sila tatin nagagig at Liknay Balik Kaulap Kantabay ni Sari Magturiuran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tan sa Magturilingkor, Magturian ka paborito Joseph Kanilang Bakani. At dyan pampatuloy na Sari Arum Niraya balita informasyon tayo sa nakabosan at ating tanagagik. Uy, nangingilid umano ang luha habang namamaalam sa kanyang mga kasamahan. Oo. Ayun na yun. Yun na yun. Ayun na yun. Hello, good morning muna tayo. Kay Madam Cecilia Morante, pakigreet po kami, Yayu Yoko Batutay, kay Madam Celestina Kalimlim, kay Madam Emma Alipio, na bumabati ng good morning kapaborito, kapogi, Sir Joseph, Sir RJ Kwanto. Untanmat siyempre, Sara Aromniran Single Ladies, di Tanad Barangay Basing, si Nanay Bihing, Nanay Bihing, ay nako, bali-bali ramay, kakabalag lang mula ramay tilapia. Lampo sakme. Ay, una, bali-bali, ang kabalag, ya tilapia kapaborito, RJ. Bali-bali ka. Nanay Kunching, also good morning kay Madam Perla at kay Kagawad Esperanza. Ganon din kay Madam Ja, good morning. At sa lahat ng mga taga-barangay Basing, good morning. So, kamakailan ka paborito, RJ? May kanta dyan. Ano yan? I'm leaving on a jet plane. Yung Para kay Kwan, speaker? Si Vilma Santos, yung Goodbye. Oh, I hate to see you go, but have a good time. Parang ganun. Ano ba? No, sutil kayo, yes. Pero, in line with pinag-uusapan po natin yan sa flood control fiasco kapaborito, Jay, kamakailan naman, kung hindi ako nagkakamali, yesterday, parang yesterday, all my troubles seem so far away. Pero ngayon malapit na. Okay. Ito mga kapaborito, namasyal po sa bandang La Union, si DPWH Secretary Vince Dizon. La Union? Yes. Northern Luzon? Northern Luzon. Nako. Kasama si Mayor Benjamin Magalong in his capacity as a member, Special Advisor ng Independent Commission for Infrastructure. ICI. Yes, ICI. At dito nadismaya. Nadismaya si Secretary Vince Dizon dahil sa kanyang pag-iikot sa mga flood control project sa Barangay Akaw, sa bayan ng Bawang, La Union. Mayroon siyang nakita mga substandards na mga materyales na ginamit sa mga nasabing proyekto. Meron ding na-report kapaborito, RJ, na napunta siya sa may Tuba, La Union. Meron silang nakitang pinaghihinalaang ghost project. Yun na yun. Yung nakita ng dalawang mata niya. Yan. Kaya ICI. Yan. Diba? ICI. This brings me back. Nakita niya mismo, This brings me back kapaborito, Ajed, sa may recently na interview nila si Ilocos Region Director Ronel Tan ng DPWH na sinasabi niya no ghost projects in Ilocos Region. Baka yan na yung mitya para 'di ba nag courtesy resignation sila lahat. Yes. Kasi pag sinabi niya that there's no ghost project in my jurisdiction, yan. Tapos may nakita. Yun. Secretary Vince Dizon, anong masasabi mo diyan? Anong next move? Kasi diba? So under pa niya yan. Yun. Very strong pa yung very confident pa na nagsalita si Director Ronel Tan. Meron yan? Sinabi niya? Sinabi niya. We are strict about quality assurance before the agency pays the contractor of the project. We have an inspection team
Oy. Composed of all division chief. Oy. Construction, maintenance, planning, as well as the Quality Assurance Unit. Quality Assurance Unit. Yes. Pero ano yung nakita niya? Pakiulit. Diyan sa Tuba? Tuba, suspected na ghost project. At sa Bawang, La Union is substandard. Hindi, kung ghost project, hindi mo masisisitan. Bakit? Dahil sinasabi niya, kalidad ng mga proyekto, wala. Di ba? Yung mga nagawa, talagang yung quality, the best. Pero ito. Pero hindi niya sinabi na may ghost project. Kasi pag ghost, anong quality nun? Tagos nga. Di ba? Ay, nako. Ay, nako. Wala hindi mo masasabing lupok, tanggap po. Di ba? Pero ba't binayaran? Ayun. Pero yung sinabi nga niya na yung kanyang mga proyekto dito ay pasiguro yaray mabibiskag, matibay kanto. Okay yun. Pero gusto nga kaya wala. Kasi walang matibay. Dahil walang titibay, dahil walang ginawa. Nung na-interview pa siya. Ghost project yung yung nakita nila. So, nung na-interview pa siya, sabi ni Director, ang aking pananaw sa tao yan. Nasa conviction kapag ang tao takot gumawa ng masama, di niya gagawin. Tapos ang aming objective ay i-deliver sa tao ang kailangang infrastruktura gaya ng gusto ng Pangulo para mapagaan ang buhay ng mga tao. Mapagaan ang buhay ng mga tao. Anong bang yan? Reaction kaya ni Regional Director Tan. Nakita ko lang yung mukha niya sa picture Sir, Director, gusto mong sumagot? Kaya magbigay din ng iyong paliwanag. Akin bakit? May nakita si Secretary Vince Dizon. Saka si Mayor Magalong. At saka si Mayor na, Ghost Project? Ghost Project. Allegedly Ghost Project. Allegedly kasi wala man lang naumpisahan. Wala kang makita. Walang nakita si Secretary Vince Dizon. Pakipaliwanag siya. Ito yung number namin, 0945-183-4352. Yan. Or 0939-1009931. Or 0927-974-2784. Yun. Para malaman natin ang inyong side. Ngayon, for our enlightenment lang, Kapaborito RJ, as of August 27, ito po yung mga completed na projects daw ng DPWH Regional Office. 145 projects completed, 1,716 ongoing. Ano yan? Flood control? Flood control. Okay. And 287 not yet started. Out of 2,148 projects this year, funded with 49.8 billion pesos. Ilan ang yan? Kahit na 10% ng ilan yan? 49.8 billion pesos. Ilan ang 10% yan? 10%? 10% lang 496? Million, 400 million? 400 billion yan Billion 40 million? Sabihin mo na, wow. Wow. Nese kwanto ya isusakay. Sir, pag may third eye, makikita ba nila Ghost Project? Siyempre, makikita nila. Siguro sa imahinasyon. O kaya pipinta yung sa harap mo yung yung napakagandang flood control project. Pero sa mata mo lang. Pero for your eyes only for your eyes only. Kanta na naman. For your eyes only. Iyon ang sinasabi palagi James natin Bond. na napakasakit. Pwede. Bakit? Why? Wala talaga As in wala Gusto nga Tapos nakubra mo yung naka-allocate na pundo. Di ba? Di malaking pagdanakaw yun. Nabayaran na to. Asan yung project? Ganun. Meron na bang mga nasampulan dun sa mga ng courtesy resignation? Makapanayam din natin. Ongoing pa yung si Secretary Vince Dizon. Di ba? Diyan lang ang bahay sa Lukaw. Iba yun. Iba yun? Ayun sa Tapwak.
Secretary Ike naman yun. Palinar ng Barangay Tapuak. Hindi, yung taga dyan sa Tapuak, yung kaboses. Yung kaboses lang. Okay. Pwede kung boses. Kaboses. Brother Manny, good morning. Hindi ko ma-access yung message mo. Kasi sabi dito sa cellphone ko, this message is not available on this application version. Lumang version tong cellphone ko, Sir Manny. Alam mo, si Sir Manny talagang pagka inject din sa atin na maliknaan, tumpak din. Ay, diba? tagos sa buto. Tagos sa buto. Parang ganun. Talagang tagos sa buto. Oo, yung talagang naliknam. Oh, yes. At may katuturan. Parang gano'n. Sir Manny, good morning. Kay Kwan nga pala, Kabalen, Cesar Mendoza, kilala mo to, dating media to, kapabrito. How are you, sir? Nagretiro ka na ba dyan? Nagretiro na yata sa Provincial Hospital. Sa Bulingin. Happy birthday, birthday niya ngayon. Happy birthday, boss. Pag nakikinig ka, punta tayo sa Aguilar. Oy! Pagka Aguilar ang pinag-usapan naming dalawa, matatawa yan. Bakit? Meron something dyan? May something kami dyan sa bayan ng Aguilar. Tinanggal ng Department of Public Works and Highways ang 252 billion pesos na baha fund ng mga LGU. Ang dating hirit na 881.38 billion pesos na pundo para sa 2026 ay naging 625.7 billion na laang. Teka, kasi nabanggit mo LGU. Yun yung talagang intended para sa mga LGU. Kasi pagka Agno flood control ang pinag-uusapan, WASEI yung mga nasa LGU. Kapitan siguro pwede. Yung acceptance. Actually, may sulat dito, kapabrito RJ, basahin ko. September 15, 2025, Representative Ferdinand Martin Romualdez, Speaker House of Representatives, through Representative Micaela Angela Swansing, Chairperson, Committee on Appropriations. Dear Speaker Romualdez, kwanto yaya? Sige. Speaker pa naman, hindi pa naman wala pang turnover. Okay. In line with the President's directive as well as the instructions of the House Committee on Appropriations to review and revise the budget of the Department of Public Works and Highways for fiscal year 2026, please find attached the proposed revisions to the DPWH's budget for the National Expenditure Program for fiscal year 2026. The revised budget amounts to 625 billion 784,508,000 pesos. Nalulula ako sa dami ng pera ng Pilipinas. Alam mo, pati ako, pag nag-announce binabanggit natin yung, di ba, yung mga kantidad na sa proyekto. Di ba? Parang ang yaman-yaman ko. Parang feeling ko sana makakita man lang ako ng ganyang amount. Kasi parang madali lang sabihin Billion, millions, billions, madaling sabihin. Samantalang may nakikita kang nagtitinda ng balut sa gabi. Balut, ang gano'n man sa oran kalamor. Akay-akay niya yung anak niya, magtitinda yung mga ng balut. lumalaban ng patas. Na kumita lang ng 500 pesos a day. Masaya na. Ay nako, samantalang ito, bilyon ang pinag-uusapan natin, 255. Okay, ituloy natin. The revised budget amounts to 625 billion 784,508,000 pesos, which is 255 billion 528,051,000 pesos or 28.99% lower than the originally proposed 881 billion 312,559,000 budget earlier submitted. Saka alam mo, suggestion ko lang. Baguhin din niyo yung mga classification ng daan. Wala na sanang barangay road, wala na sanang municipal road, provincial road, national road. Lahat sana ay daan na kailangang asikasuhin ng ahensya, di ba? Bakit? Bakit? Tanungin kita, Kapabrito RJ. Bakit may classification? Yun nga bakit may city road, may provincial road, at may barangay road? Bakit kung barangay road, anong mangyayari? Barangay road, kauli si Kapitan. Antipundoy, panapigger to.
nakikita kayo, di ba may mga post na, oy, ang tuyang karsada, limpyo ni, babakbakan, sisimintun dalamat. Samantalang akamyamay ni, susara may sulinag, dalan niya, agni na pigar. Di ba may mga ganon? Yes. Kasi yan yung rason. Kasi hindi yan national road. Ang pinupunduan lang ng national, yung national road. Bakit? Hindi ba daan yung ano? Di ba? Kasi may classification. Akuli kala, niya ay, akuli kala. Sana, kaya nga, narumanak nung sinabi mo na inalis para sa LGU. Nga pala pag-asa to may kalyik si Ren, Mayor Street. So, ang swerte pala namin sa Barangay Basing. Buti ikaw, kasi naambunan ka. Yung daan namin doon, it's like a province, it's a city, parang municipal road. Di ba? Because it's wide. Yung pagkagawa. Yung pagkagawa is quality. Nako. Pero barangay road. Siguro humiling yung kapitan ninyo kay Congressman Kuangco. Kaya nagawa. Kaya maayos ang pagkagawa. Yung opisyalis namin diyan sa Lingayen, magkapartido naman kayo ni Congressman Kuangco. Dahil ang pangalan ng kalye namin, Mayor Street. Pero lubak-lubak na naman. Yung daan nyo. Napadaan na ako doon. Yan ba yung daan papuntang NFA? Yung NFA. May dating luganan ko, din di naman. Lutog-lutog kanto. Tingnan mo yan. Tapos akin unye tugtog tuyod luganan ko. Litog-litog. At bali-bali mo sa radyo kang ko. Dati tinanuman day punti. Kanyan na asfalto, asiminto. Ito, wala na. Dilapidated. Tapos yung mga estudyante, pumupunta dyan, nag-aaral dyan sa Pangapisan Elementary School. Dilap. Nako, kawawa. Nanalipunga. So, Congressman, panawagan lang po. At kay Mayora Eday Castañeda, magkaano naman po kayo, magkaalyado. Sana magawa po yung aming daan. Kasi, ang pangalan po yan, Mayor Street. Di Mayor, kundaan to Mayor Street, kala ko kalinyo ito. Kapaborito RJ. Di ba? Ba't ganito, lubak-lubak? Kapaborito RJ, sekwandaman, bago ko ayusin, as a public servant, bago ko ayusin ang aking... Sa iba pa muna. Sa iba pa muna. Pero yung pangalan salatan nyo like yan. Angaran to. Siguro sa Ingaranda. Litog-litog street. Parang ganun. Okay. Para hindi na mataas na posisyon. Tanod Street. Tanod. Di ba yun yung pinakababang level ng Kagawad pala? Kagawad District. Okay. Kagawad District. Ano ba yan? So panawagan lang po. Ito po naman ay panawagan ng ating mga kababayan dyan. Dahil tulad nga kayo makakaibig ka si kapatner Di ba? Medyo wala sulinak may dalan mo. Yes. At napigar. National Road. National Road. Yes. Sana naman. Guarantee dyan. Kuhang ko mapansin po ninyo yung daan dyan sa Mayor Street dahil going po sa school yan. Papuntang Pangapisan Elementary School. Sana po at pakibulong na lang sa aking mabait at mapagmahal na ninang ang mayor ngayon, Mayor Josepina Eday Castañeda. Ganda ng mga adjectives mo masipag, talagang ginagampanan ng kanyang tungkulin sumisip-sip bilang ka sa ninang mo ng bayan namin. Hindi, nakikita ko naman ng mga dumadagsang mga tao sa kanyang opisina. Although hindi pa ako nakapunta doon. Pakibulong lang po kay Congressman. Good morning. Mark Kuangco. Yes, good morning. May nag-text dito. My eyes open wide as I look your ghost project. So, mamuldagat. Mamuldagat ko, no? Sikasam, tampalo. Kaya nga, ICI. Umpultak tayo muldagat mo, CI. Nakita ko sa aking sariling mata. ICI. Di ba? Yes, ICI. Ito ang reaction. The common practice of government agencies such as DPWH is dapat ilabas nila natitirang pundo nila before year end. Kasi babalik sa treasury ang pundo kaya dapat tapos project nakalagay na completed. Yun nga pagka may balik, yung mga sobra-sobra, yung mga daan na lubak-lubak kasi kasuwi nyo. Dati kasi... Kaysa magpag-ghost project pa kayo. Hindi, kasi intended to sa flood RJ Menes, kaya sa flooding lang to projects.
Kasi dugtong ko lang ito. Ay, naku. Dati kasi 1,000 labat so nakukurakot. Kaya negligible at di napapansin. Nata napansin dala kasi million o syempre. trillion kwanto. No may naguyamos kay mulag aga napansin pero no balag le guguyamos unday. Ni say kwanto Ay, socialist. nan brother. Brother Money. Brother Money. Good morning. Money, anong apelido? Mencias. Okay. Pity the country. Oy, kaawaan ng ating bansa. Oo nga, no? Tama naman yung reaksyon ng isa. Na budget kasi, sa loob ng isang taon, you have to spend that kasi bakit tayo may budget sa loob ng isang taon para maintindihan ng mga kapaborito natin? Bakit tayo nagbabudget sa isang taon? Kasi may mga projects na allotted na. Kaya dapat matapos lahat yung project na yon sa loob ng isang taon. At saka gastusin. Kayo man dinayo sa atin walay savings. Yes. Ang kapoy ginawa itong yung proyekto. sinasabing may savings, ang kapo yun. Yan yung mga hindi kumilos, walang ginawa sa Yes, office. Nandyan lang sa nakaupo, walang ginawang project. Savings. Nga, dyan abong pwede yung savings. Kaya Pero nag-allocate. sa LGU, hindi pwede. Kaya tayo, mo, yes, diba? kasi kaya tayo nag-allocate ng public funds para gamitin sa buong taon. Kasi ito reaction. On saving public funds, public funds are not meant to be saved for the sake of appearances. They exist to serve the people. In a city or province where poverty, inequality, and unmet basic needs still exist, underspending a budget is not a mark of good governance, but a missed opportunity to uplift lives. While efficiency and accountability are vital, a public servant's true measure lies in how well they address the needs of their constituents, not in how much they return to the treasury. Yun. Yun ang purpose ng budget. Kaya may Pawil budget. mo, adi apir di lamang. Saan lagi ginastos mo? Di ba? Naiton mo nun, so pangkukulan na sa constituent mo. So, Kaya walang planning, programming. Yes, kaya nga nagbabayad tayo ng buwis, yung mga tao, hindi man directly or indirectly na nagbabayad ng buwis, para in return, the government will return the favor na ayusin naman yung mga daan natin for our safety, ayusin yung mga flood control projects, tapian dyan, agtay na dula, patagan na dural, iray, tanatan tayo, tansari properties tayo, aguntan. Pero no sa Manolo, yung lugar yung uwot, ang kapaw. Ne, sa kwanto is aperde. Sa kwanto pahabol, is-save da para walay PBB or bonus da. Yun ang isa. Sasabihin ko sana, wala na tayong oras Kasi may isang opisina, man savings tayo, tapiano. Christmas party tayo. Christmas parang party. Ay, naku kayo Ganun ba yan? Sana hindi kayo makay. Mamaya maki kayo. Sige. Makirmat? Di ba yung parang yung issue natin, di ba? Siguro dahil sa mga pinagagawa, yun na, K na yun. Okay. Di ba? Wala na tayong K. Kasi oras. wala nang oras. Bitin. Mamapasok Lester Joey. Bitin. Ang sakit-sakit lang nung to. Kanyan. Ay. Ang patanir Camila. Wala na talaga. Bukas ulit. At kaula ba kanta bilang mula lik na ibali sa rimag taryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bere Jimenez, at your service always. Kansay magtarilingkor magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kanta beti mo the technical side, the only one sa alun-lunag engineer Nixon Dakal. Sige po mga kapaborito, tabayan ang susunod kagarang number 1 kapaborito Joey Baby. Sige po bukas mga kapaborito dito lamang sa Pangasinan's number 1 music station, DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ